Regalo ko. Unboxing. Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko Regalo. alam. Diyan si Buksan Daddy. natin. Buksan na natin. Buksan natin ha. Ayan ha. Buksan. Wala pa. Mr. Box. Buksan pa lang natin ito. Mr. Lucky Blocks. Baka mag-viral. Happy birthday. Regalo ng anak ko to. Buksan natin. Malaki ah. Pwede ito pa kayo? Wala pa. Mas excited pa kayo sa akin. Vlogger yan. Doble-doble yung bubble lang. Doble-doble to ha. Babasagin mo to. Walaan ko, plato to. Mag. Mag. Nakalagay lang sa malaking box. Excited na ba kayo? Wait lang. Saan kaya? Bukas na kaya? Saan kaya? Sabay ko na lang kaya. Tagal pa ng birthday mo. Oh, may cover ulit. May cover. Ako na to, ako na. May cover na naman. Ako na to ha. Ano ba to? Kaya? Ha? Parang tabo. Puro tabong malaki to. Tuwatin natin. May lalagyanan. Helmet. Yeah. Magagamit lang ako kaya. Ang ganda ng kulay, oh. Bagay lang. Salamat ha. Bagay Birthday lang. mo. Bagay na bagay kay Pixie. Pixie. Para kaya magpalit. Kaya ni Kuya. Hirapan ako ha. Ganda, oh. Warning po, warning. Hindi yan, Lord. Pakate ko din. Anong size to na? XL. Thank you na. Welcome, D. Love you. Yeah. Pakate Anong size natin. to na? XL. O, Lord. Ha? XL. Full face? Hindi na mabakwas? Full face. Hindi. Hindi. Kasi mas okay daw full face eh. May ano yan, Daddy? May ano yan dito? Visor. May double visor yan. May ano yun eh, parang salamin eh. Dapat ako din. Oh, sa'yo na to. Kaya, Video mo na to. bum